Today guys, magpapalit tayo ng aking switches sa aking rack Alis. Yung alt dito is ayaw nang gumana, so papalitan na natin to. So good thing, meron ako mga spare na switches dito, tsaka yung aking mga tools. Yung Alis ko nga pala is hot swappable, so kaya natin siyang palitan on the fly. So buti na lang merong keycap spooler itong aking Alis na libre sa likod. Ayan, so ready na natin yung keyboard natin, at unang-una is tanggalin na natin yung top cover. Ayan, and using our keycap spooler, tanggalin na natin yung alt key. Alt keycap. Ayan, para ma-reveal natin yung ating switch. Ito yung ating switch puller, so baka lang siya. Ayan, yan yung gagamitin natin pang hatak ng switch pantanggal sa kanyang PCB. Ayan, so dahan-dahan lang. Oops, medyo napalakas yung aking hatak. At ito na ang ating faulty switch. At kuha na lang tayo ng spare dito. Ayan, so mukhang okay naman siya. So paano nga ba maglagay nito guys? Yan, as you can see, mayroon dalawang socket doon. Yan, yung pin socket natin. So, itatapat nyo lang doon yung kanyang pins, no? So, iwasan yung mabali or bumaluktot, no? Kasi possible bumaluktot yan. So, dahan-dahan lang pag-insert yan, guys. Tapat nyo lang yung pin at sabay diin. Yan, sabay ibalik nyo na yung keycaps kapag okay na. Tapos, i-testing na natin. So, yan, dapat umilaw yung kanyang alt. Ayun, umiilaw na guys. So, yun, fix na ang ating keyboard, guys. And see you on the next one.